Tuesday, September 26. Kami po nakakatiyak ni Miss Jackie Aquino. Good evening. Once again sa mga nanonood ng programang Serbisyong Kasangbahay ni Kuya Daniel Rason. Miss Jackie, isang magandang gabi po sa inyo. Magandang gabi, Miss Annie Rentoy at sa lahat po ng nakatutok ngayon sa Serbisyong Kasangbahay ni Kuya Daniel Rason. Good evening po. Maraming salamat po. O sige, tuloy na po tayo. Miss Jackie, pumalo po sa 6.4% ang inflation rate nitong August 2018. Mahigit po doble sa inflation rate noong August 2017. At kung gaano ang tinaas po ng presyo ng mga bilihin, ganoon naman ang ibinagsak ng halaga ng 512 na minimum wage sa Metro Manila, 500 pesos and 512 pesos. At magandang balita, malapit ng dagdagan. Ang sahod ng minimum wage earner sa Metro Manila. Pero umalma ang mga labor group dahil sa kanila ay mababa na halaga ng aumento. Mga kasangbahay, panoorin po natin ito. Matapos maisabatas ang tax reform for acceleration and inclusion o train law, sunod-sunod ang naging price hike, lalo na sa basic commodities, gasolina, singil sa kuryente at tubig. Kasabay nito, humihiling din ng dagdag na singil sa minimum fare ang mga driver ng pampasaherong jeep. Kaya naman, namumroblema ngayon ang mga ordinaryong mamamayan at minimum wage earners kung paano pagkakasyahin ang kanilang kakarampot na kinikita. Kahit pa doblehin ang kayod ng mga empleyado, hindi pa rin sapat ang kasalukuyang minimum na sahod para tustusan ang pang-araw-araw na pangangailangan. Dahil dito, inihain sa House of Representatives ang House Bill number 7805 o the Living Wage Act of 2018 na naglalayong dagdagan ng 320 pesos ang minimum na sahod sa kada araw na kita ng mga empleyado. Bagamat hindi pa ito pasado sa Kamara, ayon sa Department of Labor and Employment, inaasahan naman na magkakaroon ng hindi bababa sa 20 pesos minimum wage hike ang mga nasa National Capital Region. Sa ngayon, NCR ang may pinakamataas na minimum wage rate sa bansa. Para sa iyo, kasangbahay, ano sa palagay mo? Sapat na ba ang 20 pesos wage increase para sa mga minimum wage earner sa National Capital Region? Okay, Miss Jackie, 20 pesos per day ang paano kala na increase dito sa National Capital? So parang magiging 400 a month. 400. So, ibig sabihin, 512 plus 400. Okay. Pero naalala ko last time, di ba, mayroon tayong interview kay Sir Luis Ortiz, mayroon siyang binabanggit. Kapag mga minimum wage earner, ang target mo lang dyan, ilang percent ang makikinabang. Pero yung karamihan, ganun pa rin. Okay. Naalala ko mo yung interview natin last time. Yes. Depende yan kung kaya ng kumpanya. That's correct. Okay. Anong effect nito doon sa mga kumpanya? But I understand, even President Duterte, parang mayroon siyang directive na you study kung ano ang pupwede doon sa panukalan na yan. Yes, Ms. Jackie. Yes. Thank you, Ms. Annie. Iparating niyo po sa mga kinauukulan ang inyong mga opinyon o komputasyon. Sa mga hindi pa nakakalam na ito po ang aming communication lines. Our text line is 0907-760-3639. Ang ating landline po ay 442-6244 local 181. Ang ating Facebook Messenger ay facebook.com/Serbisyong Kasangbahay. Ang ating Twitter account ay @UNTV_SK. At ang ating email address ay serbisyongkasangbahay@gmail.com. Thank you, Miss Jackie Aquino. At habang hinihintay po namin ang inyong mga komento, mga kasangbahay, panoorin muna natin ito napakagandang community service ng partner natin sa public service, ang Rotary Club of Cubao West. Ayon sa nakalap na datos ng Food Nutrition Research Institute ng Department of Science and Technology, sa pamamagitan ng kanilang isinagawang 2015 National Nutrition Survey, isa sa bawat 3 batang Pilipinong edad 5 taon pababa ay kulang sa timbang at bansot.
Kaugnay nito, isang proyekto ang handog ng Rotary Club of Cubao West at Rotary Club of Toyohashi, Japan para sa 200 mag-aaral ng Sandiwaan Center for Learning sa Balot, Tondo, Maynila. Ang project na ito ay tungkol sa feeding program and gift giving para sa mga bata. Ginagawa namin to taon-taon. In fact, pangalawang taon na namin itong siniservisyon yung mga bata. Ang programang ito ng Rotary Club of Cubao West ay bilang pakikiisa nila sa Maternal and Child Care Program ng Rotary International. Base sa aming pag-aaral, mas madali naming matutulungan at mas marami ang pangangailangan ng mga bata dito sa Smoky Mountain. Matatandaan natin yung mga magulang ng mga bata, ito yung mga nangangalakal ng basura nung araw. Ngayon sa tulong ng mga NGOs at saka ibang mga private sector katulad namin, sa Rotary din, Rotary Club of Cubao West, ayun, ito na yung napili namin upang tuloy-tuloy na magserbisyo. Part ito ng maternal and child care na causes ng Rotary. Napakalaking tulong ng UNTV at saka sa Serbisyong Kasangbahay. Sana patuloy kung nasaan kami, nandun pa rin kayo. Kasi kapag nandyan kayo, mas mapapabilis naming ipapahayag o ipapakalat na merong ganitong klaseng grupo na tumutulong sa mga nangangailangan. Labis naman ang pasasalamat ng pamunuan ng Sandiwaan Learning Center dahil sa suportang ibinibigay ng Rotary Club of Cubao West sa kanila. Nagpapasalamat po kami ng sobra-sobra sa tulong ng aming mga kapatid from Rotary Club Cubao West dahil po sa kanilang pagkakaroon ng feeding program. Nagpapasalamat kami sa Rotary Club Cubao West dahil patuloy silang tumutulong sa amin. Kahit nasa Quezon City sila at nandito kami sa Manila, sa Tondo, continuous pa rin yung pagtulong nila sa amin, kagaya nitong feeding program. Okay, thank you very much, Rotary Club of Cubao West. Magandang gabi po sa inyong lahat. At yung isa pa, yung counterpart nila, yung Toyohashi in Japan. Tama? Okay, tama. Maraming salamat po sa inyo sa project na yan, sa mga bumubuo ng, sa lahat ng mga Rotarians. Yes. Si Attorney Dot kasi is a Rotarian. Diba? Yes. Thank you very much po. Yung asawa din ng Attorney Dot, si Attorney Gankay ko, Rotarian. Again, sa mga Rotarians po diyan sa Cubao. Maraming salamat po at partner natin yan dito sa mga programs ng public service na ginagawa po ng UNTV sa panguna ni Kuya Daniel Lason. Mga kasambahay na sumasahod ng minimum, magkano po ang nadadagdag sa araw-araw ninyong gastusin? Dahil sa pagtaas ng singil sa pamasahe at sa presyo po ng mga pangunahing bilihin. Masasapatan na kaya ito ng 20 pesos kada araw na aumento sa sahod? Bibigyan daan po namin ang inyong mga reaksyon sa pagbabalik po ng programang Serbisyong Kasangbahay ni Kuya Daniel Lason with Miss Jackie Aquino here. Okay, balik tayo mga kasangbahay dito sa programang Serbisyong Kasangbahay ni Kuya Daniel Lason with Miss Jackie Aquino. Nakakaalarma po ang patuloy na pagdami ng kaso ng dengue sa bansa. Lalo pat mismo mga doktor ang nababalitaan nating nabibiktima nito. Mga kasambahay, again, panoorin natin ang ulat ukol dito. Walang pinipiling edad o propesyon ang nakamamatay na dengue fever. Dito lamang nakaraang linggo, isang doktor ng Philippine Children's Medical Center ang namatay dahil sa severe dengue. Maliban sa biktima, 5 iba pang kasamahan nitong doktor ang dinapuan din ng dengue infection. Ayon sa PCMC, umabot sa 214 dengue patients ang na-admit sa kanilang ospital noong Agosto. Kasunod nito ay mahigit 70 pa na bagong dengue cases. Paano ba maagapan ang pagiging severe o malubha ng dengue? Ano ang tamang pag-iingat upang maging ligtas sa dengue virus infection? Okay, mga
Kasangbahay, kasama natin si Dr. Flora Marin, isang infectious disease and family medicine specialist ng San Lazaro Hospital. Suki na po natin ito at madalas nagigest ito sa ikonsulta mo dito sa programa ni Kuya Daniel at kasama si Miss Jackie and Mr. Manuel Recuenco. Di ba po? Miss Jackie, pabatiin na natin. Doktora, magandang gabi po at welcome to the show dito sa Serbisyong Kasangbahay. Good evening po, Dr. Marin. Good evening, Ma'am Jackie. Ma'am, no more ma'am. Si Doktora may magandang lipstick palagi. Doktora, siguro, alam mo, Miss Jackie, maganda mapag-usapan natin yung tungkol doon. Ano ba? Ang unang tanong natin, Miss Jackie, patungkol dito sa dengue. Yes. Please go ahead. Dr. Flora, ano po yung common symptoms po ng dengue fever? Actually, walang specific symptom. It's just a sudden onset of fever at that without any signs of symptoms of cough and colds and other infection. It's just an acute onset of fever, high-grade fever at that. High-grade ka na, high-grade na kaagad yun. Parang nakakaano. You have fever, di ba? Yes. High fever ang sinasabi natin. Mayroon din sinasabi sila, Doktora, because salamat sa Diyos at my age, salamat po kasi hindi ko naranasan yan. Sa members ng family, wala. Salamat po, Panginoon. Yes, Okay. salamat po. Okay. Yung joint, yung muscle, mayroon daw muscle pain, may weakness, may skin May headache. rashes, may abdominal pain, and then vomiting. Those are the symptoms po ba na masasabi natin ng dengue? No, not specific. It's not really symptom of dengue. It may be a symptom of viral infection like what we know is mga trangkaso. Okay? So it's hard to say that this is really a dengue fever. So, paano naman po natin malalaman kung kailan na tayo pupunta sa ospital? Well, every onset of fever, they have to go to the hospital or any facility at that to get the blood for Pero kung testing. ito ay kunyari, isang araw meron kang lagnat, yung pangalawang araw may lagnat, ano pong sinasabing ng high? Gaano kataas po? 39 and above? 38 and above po. 38 and above. So, kung ito ay first day, okay lang. Second day, okay lang. Pag third day na, kailangan pumunta na sa hospital? Actually, depende po kung anong klase kasi may stages din ng dengue. Yun ang mahirap. We don't know kung kailan siya magiging shock agad. Sometimes may shock agad What do you mean by shock po? By shock, nag-hypotension yung patient. Hypo- Yung biglang bumababa po yung level ng BP niya. Opo. And then, sometimes may kasama pa na bigla nilang siyang mawawala ng malay. So, with that, it's hard to say they have to consult na yung medical in order to... Kasi minsan po, yung ibang mga ospital, pinapauwi pa yung pasyente. Tapos sasabihin, bukas na lang bumalik. Tapos pagbalik ng the next day, Yan ang nangyari dun sa anak ng ating makeup artist Yes, na pinabalik. Eli. Kasi nga, wala siyang okay lang. Pinabalik nung doktor. Buwi ka muna. Yun pala. dengue shock. the next day, That's it. pumunta na sa hospital, tapos parang overnight lang, parang ganun. Other day may present as body malaise or body weakness. So can you insist to the doctor, no, I don't want to go home. Kasi, iba yung pwede. Depende po. Hindi naman sila... Being the mother. Yeah. Okay. Pwede na ba mag-decide? Any patient po na they seek hospitalization. Pwede yun. Pwede po yun. But you know, you can do that in a private hospital. But if it's in the government hospital, medyo mahirap yun, di ba po? Ay, hindi Ikaw- po. Ikaw Pagka mismo. kami, if the patient insists to be admitted, talagang iano po namin sila, i-admit pa rin kahit ganun po na ba yun? Even- government. Really? Opo. Pag mag-insist yung patient? True. Really? So pwede pala yun? Sa government hospital po. Ganun po ba yun? Oo. Pero question, wala naman kayong enough facilities to accommodate Yes them. po. So anong ginagawa niyo po doon? Sinasabi po rin po namin sa mga patients Na? na we don't have enough facilities. So, konting tiis lang if they want to be admitted. Konting tiis for them to stay or... For them to stay. Okay. Kasi sometimes we add beds pa. Okay. Even kung halibang kumbaga congested po yung hospital with the admission. Minsan naglalagay po kami ng
ng Additional bed. beds. Okay. Additional So bed. let's clarify this, Miss Jackie. If yung parents nagda-doubt sila na may dengue, you can insist even at a government hospital. Pwede nilang accommodate yan. Like what Doctor is saying now, konting tiis lang, but we will accommodate you. Yes. Okay. Sige po. Kunyari wala naman, sorry Miss Anne. Yes, Miss, go Kung ahead. wala naman po silang kakayahan sa paggamot po ng dengue, tapos sasabihan nila yung pasyente o yung magulang. Bilang servant po tayo, health servant. So wala naman po specific treatment for dengue. It's just maintindihan po namin yun kasi more of hydration po ang Okay. pinakang management for dengue if Alam this mo, is really dengue. This is what I want you to emphasize this, Doctora, with your permission, Miss Jackie. Yes, Kasi yung iba, baka hindi nila alam yung treatment. Pag ikaw ay na dengue, di ba po, walang specific treatment. Anong sinasabi niyo pong walang specific treatment? Walang Okay, can you explain that, please? Sorry. Yung walang specific treatment katulad ng you have to give antibiotic or any antibiotic at that. It's just of hydration. So you drink more? More fluids. But Okay. if in cases po na medyo dehydrated yung patient, so we opt to give IV, direct IV. So, special po yung fluid na kailangan ibigay. Yes. Okay. Pero pag may lagnat siya, nagta-38, nagta-39, anong binibigay? Same. Ano rin po, paracetamol. We give paracetamol. Yun lang ang treatment niya. Opo. Okay. Gusto ko po malaman, yung kunyari kinagat po ako ng lamok, ito ba ay makikita ko na may pantal o makate? No, it's not. Hindi Hindi ko masulat lang man malalaman o na ano. kinagat pala ako, ganun? Kasi in any place naman po may lamok. Yes, dito that's sa correct. atin. That's So correct. we don't, kumbaga we don't consider this as, kagat ako ng lamok, I have to screen for CBC. You have to wait for the symptom. Okay. For how many days? Actually po, ang 3 to 14 days. Pero with incubation period of 2 to 7 days. So more or from less the that's- onset na nakagat ka, So, at least. Less than 20 days. Apo. Okay. So you have to wait for less than 20 days. Okay. Actually, sa amin po sa San Lazaro, binibigay lang po namin yung 7 days. We have an incubation period of 2 to 7 days. So, Okay. beyond 7, most likely we have to think of other diseases. Okay. Doktora, Miss Jackie, yung nangyari diyan sa Philippine Philippine Children's Medical Center. 'Di ba po ang nangyari diyan, yung balita na severe dengue. Para sa kabatiran ng ating mga nakikinig at nanonood po, Opo. paano niyo po i-describe yung severe dengue na mismong doktor ang naapektuhan nito na hindi lang isang doktor. Opo. Yung iba nag-survive, nakabalik sa normal. Pero yung isa yata ay namatay. Okay. Doktora, what is severe dengue, by the way po? Ang severe dengue po is just a manifestation na talagang sometimes may bleeding. Okay? So, Bleeding po sa loob? Inside the body. So, ibig sabihin po, when you test the platelet count is so down, and then that's most likely na meron pong pagdurugo inside the body. Okay. Ano yung suspetsa? Where is the source of this severe dengue? Source? Yung source nito, doon mismo sa ospital or what? Yeah, parang may nag-uusapan po yata. It's just yung sa likod nung aircon yata. May breathing doon side. Kaya yung health workers po ang affected. It's inside the hospital yan. Parang Sa suspetsa. grounds po ng Okay. hospital. Alam mo yung Yeah, sa likod PCMC? ng aircon. Di ba merong May siya? tumutulong. May tubig. Okay. Yung director ng PCMC, they're very nice to us. Magandang gabi po sa inyo. At yung mga staff diyan, Office of the Director, Yeah. maraming salamat. Kasi Apo. they were napaka-accommodating yan sa mga public Apo. service dito sa UNTV. Thank you very much po. So, ibig sabihin, tandaan niyo po, ibig sabihin, yung tubig, Yung breathing nila. area, habitat. doon sa aircon unit. Opo. Well, kasi yung And aircon it's unit, just, di ba, just a suspected. may Kumbaga, tumutulo we po sa don't likod. confirm. Only the hospital can say confirm it's that. her. So, I think mayroon investigation na Opo. ginagawa. Okay, let's talk about the transmission of this severe dengue. Okay. Actually, it's directly from the mosquito who has dengue virus. So because it's they have the virus in their saliva, and then when they inject this to patient or to any person, they may pwede na magkaroon ng dengue.
Okay. Doktora? Hindi naman lahat ng lamok may dengue. Okay. Mabuti naman. Opo. Okay. Yung bang, 'di ba, wala tayong injection, ha? Opo. Wala akong injection. I don't know sa inyo kung meron kayong injection ng dengue. So, tama bang sabihin na ano ba yung season na masasabi natin na ito yung dengue season? Mayroon bang specific o all throughout? Ha? Sinasabi po natin pagka pinag-usapan natin yung dengue, all throughout na siya. So, ibig sabihin, hindi during rainy season? Yeah. Or, Kasi Annual, ibig sabihin it's been there. Kaya nga lang po, depende siguro sa area or location na may dengue. or yung may mosquito stagnant na water. Kasi doon Kaya sila that's nagsa-thrive. one way of prevention, don't stock water. Yung mga, kaya nga po pinag-ano, 'di ba, sa DOH, inaano po nila yung mga Halaman? wire. Wire. Tire. Tires. On top Opo. of the tires, on top of their 'di ba? Minsan yun ginagawa nila na ng tubig. okay. So Aha. Ano pong nangyayari sa loob ng katawan para ito ay nagiging severe, yung kaso po ng dengue? depende rin sa immune system ng tao. So, if you're medyo sickly ka, ang impact nun is pagka nagkaroon ka ng dengue, mas kumbaga sinasabi natin na baka severe ang pumunta sa kanya, ang manifestation niya. Okay. Nako. Depende Nakakatakot. sa immune system. Yes. So, ibig sabihin, kailangan palakasan mo talaga yung immune system mo. Yes, malaking bagay po yun. Oo, kasi pag hindi mo palalakasin, doktora, mayroon na ditong nagpahatid ng ganyang tanong. Ano yung chances of survival, kita mo ha, ng severe dengue patients? Ang chances of survival, depende po yan sa pagmamanage din eh. So, ibig sabihin, kahit na po yung tipong dengue shock na yan, kung maaga po yung approach of management, then baka makarecover. So pwede pa pong Opo. habulin. Yes. Basta na-manage ng gusto. Ng gusto. Okay. Ang pag-manage, ang ibig sabihin po, dadalhin po sa ospital. Hydrated. Pag halimbawa nag-bleeding, you have to transfuse blood. Okay. Opo. Specific blood for that matter kasi kukuhanin naman po kung anong klaseng yung blood na kulang. Platelet or something. Sometimes we do transfuse pagka may concomitant bleeding. Okay. Doktora, isama niyo po sa panawagan niyo dun sa ating mga kababayan, yung prevention. Para sa mga kababayan na natin na nakikinig, mga kasangbahay, ito yung mga messages na ibibigay. Message ni Doktora Flora Marin, Miss Jackie, na isang panauhin natin ngayong gabi dito sa programang Serbisyong Kasangbahay, isang infectious disease and family medicine specialist ng San Lazaro Hospital. Doktora, please go ahead. Okay, thank you for that introduction. So, ang lang po namin is always consult. When there's fever, always consult. Kasi hindi nyo alam kung ano yung mga signs and symptoms na kasama nito. Kasi yun nga, ang presentation ng dengue, it's just a simple viral infection. For that matter, you can say yung mga trangkaso o something ganyan. You don't even know na this is dengue na pala. So, you have to consult even if hindi naman sa hospital, mga health facility na wherein or laboratory na you can do the CBC platelet. Okay? So, pagka wala pong fever, it's not an indication na safe kayo. Mas if this is really a dengue case, the more po mag-alarm pagka wala na po yung fever. When the fever subsided, that's the time po posibleng mag-bleed or bagsak ang platelet. So, that's the advice po, at least daily monitoring of your CBC with platelet. And increase intake of water. So pwede ng water. Apo, pagka yung mild lang siya. Pero kung may specific like, yun nga ang very alarming, may sinasabi po kaming dengue with warning signs and dengue without warning signs. So ibig sabihin, but fever lang, it's just a fever, pwedeng without warning signs yun. Pero if there is concomitant or associated signs and symptoms like sakit ng tiyan, okay, pagsusuka, matinding sakit ng ulo, okay, high-grade fever at that, no? Dapat po, lagi nang magpapakonsulta kasi hindi naman lahat tayo doktor. Okay.
Thank you so much. Maraming salamat. Sa ngalan po ni Kuya Daniel Rason, Miss Jackie, tayo po ay nagpapasalamat kay Dr. Flora Marin. Yes, thank you po, Doktora, Thank for coming. Thank you again. Maraming salamat. Okay. Yes, Miss Annie Rantoy, this time, balikan po natin ang tanong for tonight. Mas mapagkakasya na kaya ng ating mga kababayang ang minimum wage earner ang kanilang sahod kapag dinagdagan ito ng 20 kada araw? Pakinggan po natin ang saloobin ng ating mga kababayan. Ano sa palagay mo? Sapat na ba ang 20 pesos wage increase para sa mga minimum wage earner sa National Capital Region? Hindi po ma'am, kulang na kulang po kasi mahal ang bilihin ngayon. Sa bigas pa lang, saka budget sa mga bata, hindi na sapat. Abay, sa amin, sa 20 pesos, sa amin lang pwede na yan. Kasi kung ano lang naman yung ibibigay, hindi naman kami nagreklamo Hindi po, kukulang pa po. Mahal ang bilihin, transpo. Okay, sapat yun. Mas malaking tulong yan dahil sa babang sahod ng nakaraan Kulang pa yan maliit lang yun Ang dapat sana aabot ng 700 yung minimum. Kasi yung mga bilihin ngayon, mataas na Hindi. Kulang ko pamasahe nga lang yun Dapat madagdagan nila kahit mga hanggang sabihin natin mga 70 pesos. Ano sa palagay mo? Sapat na ba ang 20 pesos wage increase para sa mga minimum wage earner sa National Capital Region? Okay, Miss Jackie, aabatan natin yung mga reaksyon ng ating mga kababayan little later. Medyo yung iba nahihirapan. Ako naman, at least meron, pero syempre mahirap din. Okay, mamaya po, pakinggan natin yan. Samantala, ipinapanukala po ng Trade Union Congress of the Philippines na dagdagan ng 320 pesos ang daily minimum wage. Ito po ang halagang nakikita nilang marapat idagdag sa mga manggagawa matapos nilang kalkulahin ang epekto ng inflation at government-mandated deductions sa minimum wage. Posible kaya ito? Aalamin po natin yan sa pagbabalik po ng programang Serbisyong Kasangbahay ni Kuya Daniel Rason with Miss Jackie Aquino. Halos 30 taon na nang huling nagkaroon po ng legislated pay hike para sa mga manggagawa po sa private sector. Matapos maipasa noong 1989 ng Wage Rationalization Act, maliit na aumento lamang sa sweldo ng mga manggagawa ang inaprubahan po ng Regional Wage Boards. Ayon po sa Trade Union Congress of the Philippines, napapanahon na para dagdagan ng 320 pesos ang daily minimum wage. Kapag nangyari ito, magiging 832 ang daily minimum wage sa National Capital Region. Para sa karagdagang detalye ukol po sa House Bill number 7805 na inihain po ni TUCP Party List Representative Raymond Mendoza sa Kongreso, makakausap natin si Ginoong Alan Tanhusay, ang spokesperson po ng Trade Union Congress of the Philippines. Magandang gabi po sa inyo, Ginoong Tanhusay. Live po kayo sa programang Serbisyong Kasangbahay ni Kuya Daniel Rason with Miss Jackie Aquino. My name is Annie. Magandang gabi, sir. Good evening po, Mr. Alan. Good evening, Annie. Good evening, Jackie. Sa ating mga kababayan, good evening. Yes, Miss Jackie. Yes. Sir Alan, please tell us more po about the House Bill, yung 7805 or yung sinasabi po nilang Living Wage Act of 2018. Yes, ma'am. The bill was proposed in the light of the inflation created by train law and other factors. So, nag-file ho ang aming Congressman Raymond Mendoza ng bill to allow workers across the board, nationwide, na makakope sila sa inflation due to the train law and other factors. Yes, and paano naman tayo nakarating dun sa proposed 320 na increase? Yes, inuwenta po namin yung Consumer Price Index, yung prices of basic commodities, yung basic services, yung pamasahe, yung bayad sa kuryente, sa tubig, at yung increase in prices sa bigas, sa isda,
sa mga karne, mga gulay. So kinuwenta po namin yon during the period of the first quarter of the year. At we came out with the amount na dapat 320 pesos yung ibigay ng mga employer sa kanilang mga manggagawa. Yes. And we also consider na ang sabi ho kasi ng gobyerno sa pamamagitan po ng National Economic Development Authority, ang sabi nila, noong April, kinakailangan ng 1,200 pesos a day ng isang pamilya na binubuo ng 5 katao para mabuhay po ng disente at maayos. Yes, Miss Jackie? Yes. Kasi po, kung ginawa po ito first quarter of the year, medyo it's already the fourth quarter of the year, no? And medyo pataas po ng pataas ang mga bilihin, no? Meron pa kayang difference ito kasi dun sa ang layo-layo naman po ito dun sa paano ka lang yung 20 pesos a day increase. Oo, ang wage board ho kasi is a government body made up of labor, government, and employer sector. But in this case, meron na raw desisyon ng wage board na 20 pesos out of 320 pesos na wage increase petition na ginawa namin. But hopefully sana po, hindi pa po ito final na 20 pesos. But we're continuing our dialogue communication with the wage board na sana ay reconsider nila na wag sana mag-20 pesos. Okay. Because Yeah. yung 20 pesos for us it's a demeaning. Yes. A great demeaning for workers kasi napakaliit ng ibibigay ng wage board, especially during this extraordinary inflation rate natin. Miss Jackie, susugan ko lang ito, Mr. Alan Tanhusay, because yung Republic Act 6727, ito yung Wage Rationalization Act. Each region, di ba po, I don't know kung tama yung pagkakaalala ko dito, in the Philippines, there's a minimum wage set by the regional tripartite wages and productivity board. Ito'y nakabase doon sa poverty threshold. Diba? Yung binabanggit doon. At saka yung employment rate and cost of living ng specific region. So, ibig sabihin, kung yung hinihingi nyo is 320 across the board, paano po kaya? How can that be? Parang it's quite impossible. Yes, consider ho kasi namin at we were able to figure out na yung prices ng goods and services dito sa Luzon and sa Visayas and Mindanao are almost the same. So that's why we were able to file a legislated wage increase of 320 pesos sa process po ng Congress at meron ho kaming i-final na 320 pesos sa process naman ho ng regional wage boards. Yes. Sir Alan, kamusta naman po yung suporta na nakukuha nyo sa House of Representatives? Yes, we were able to get the support of yung mga progressive party list groups kagaya po ng Makabayan Bloc at iba pang mga party list. Pero malakas po talaga yung lobby ng mga employers groups dito sa ibang mga congressman namin kung kaya't nahirapan talaga kaming i-move forward o i-push yung bill na umusad kahit sa committee hearing man lang. Sige, mayroon pa. We will accommodate some question here, Sir Alan. Okay. Yung ano yung masasabi niyo daw po sa wage hike sa NCR na maglalaro lang? I think that was answered already, but sige. Well, pero yes. Para sa kapakanan ng ating mga kababayan na hindi masyadong nasakyan ito. So, ano yung masasabi niyo? NCR, they're proposing 20 pesos increase lang per day. Per day. So this is equivalent to how much per month? Yes, ang sa amin ho kasi ang sa amin ho kasi ang purchasing power ho kasi ng minimum wage all throughout the country ay nasa 208 pesos and 287. So naglalaro lang ho yung purchasing power niya. Depende ho yun sa presyo ng mga commodities and services. So ang amin hong reaction dito sa 20 pesos ay sana po ay i-reconsider ng wage board. Dahil nga po kung ibibigay natin yung 20 pesos at this time na medyo masama at napakataas na po ng mga presyo ng mga bilihin ay hindi po maganda para sa mga manggagawa. Dahil
we have to consider na itong mga minimum wage earners, ang laki ng contribution nila sa ating economy na lumalago at very competitive. And then you would only give them 20 pesos. So sa amin siguro pag inilabas nila at gawin nilang final yung decision na 20 pesos, marami pong mga magagawang magagalit sa wage board at magiging irrelevant sila sa mga magagawa na dapat ito yung pagsilbihan ng wage board. Yes, sir. Kung itinaas naman po yung sahod nga ng ating mga empleyado, ano naman kaya ang mangyayari sa ating inflation rate? Well, ang aming pong standard na 320 pesos ay ipinapakita lamang ho namin sa mga negosyante at sa gobyerno na ito dapat ang standard ng mga manggagawa. Ngayon, kung magbibigay ang wage board, sana ho, hindi ho naman dapat 20 pesos lang dahil napakaliit eh. So, naghahagil ho kami ngayon, baka pwedeng ibigay ng wage board 60 to 70 pesos. Okay. So, very quickly, sir, Mr. Alan Tanhusay, mayroon ako naririnig kasi dito na how about yung pagbibigay ng cash subsidies for the wage earner? Yes, we also proposed that to President Duterte at kasi ang wisdom behind that ay dapat hindi lamang employer ang magbibigay tulong sa mga manggagawa. Dapat ang gobyerno meron din siyang gagawin na tulong para naman umangat yung sahod, yung purchasing power ng sahod. Okay. Mr. Alan Tanhusay, maraming salamat po sa pagkakataon na masagot ko po ang aming mga katanungan dito po sa programang Serbisyong Kasangbahay ni Kuya Daniel Lozon, Miss Jackie Aquino. Again, sir, thank you. Thank you po, Sir Alan. Thank you. Good evening. Okay, Ms. Jackie, thank you very much. Yes, thank you, Ms. Annie. Ayon kay Labor Secretary Silvestre Bello III, naglalaro sa 20 pesos kada araw, pataas ang adjustment sa minimum wage. Pero pananaw ng ilang labor groups, kulang na kulang po ito dahil sa laki ng itinaas ng presyo ng goods and services. Ano naman kaya ang pananaw ng ating mga kasangbahay? Pakinggan natin ang kanilang mga komento. Sa palagay mo, sapat na ba ang 20 pesos wage increase para sa mga minimum wage earner sa National Capital Region? Oo. Kung ano naman sila, kung matipid naman sila, kunwari hindi naman sa luho, di ba? Pwede na yung 20 pesos, hindi yung puro reklamo na lang sa government. Hindi. Kasi nung sinabi ng NEDA na na mababa pa rin yung 10,000 at 10,000 kada buwan. So hindi pa rin. Ay, hindi sapat. Dapat matupad yung 750 na saan na minimum na sahod ng tao. Baka sa taas ng presyo, baka kulang pa ang 20 pesos na dagdag. Basta kailangan dagdagan. Hindi. Wala kasi mahal din yung mga bilihin eh. Tsaka pamasahe, ganun. Taas. Ano sa palagay mo? Sapat na ba ang 20 pesos wage increase para sa mga minimum wage earner sa National Capital Region? They have different reactions, Miss Jackie. Pero lahat nangangailangan talaga. Yes. Okay, Miss Jackie. Ito naman po ang reaksyon ng ating followers sa social media ukol sa napipintong aumento sa sahod. From Facebook, from Antido Richard, ganun din, taasan man kayo ng sahod. Saan din ba kukunin yan? Sa pagtaas din ng produkto nila para ipansahod? Sabi naman po ni Glenn Mark Gatawa, anong mangyayari sa 20? Pag bumili ka ng bigas, kalahati, lampas na sa 20. Galing naman po sa Twitter, at Macreli Cordova. Maliit. Sabi naman ni at Mace Perez. Hindi po sapat, okay lang, mahal bilihin basta malaki rin sweldo. Ayun. Mace Perez. Kano kay Rilin Perez yun? Jennifer Honorio. Sige. Mga kasangbahay, 6:53 sa mga nakikinig ng Radyo La Verdad 1350 ang UNTV Radio at sa mga nanonood ng UNTV. Yes. Siguro, titingnan natin, Miss Jackie. Mayroon kasing nagsasabi, pag tinanong mo yung ibang mga economic managers, parang sinasabi nila, parang kapag ganito, ay baka hindi makatulong. Okay. Pero ganun pa man, giit naman po ng Employers Confederation of the Philippines, hindi rin makakabuti sa mga manggagawa at mga consumer kapag ipinatupad ang napakalaking aumento sa sahod. Bakit nga ba? Hingan po natin ng paliwanag ang acting president ng ECOP, walang iba kundi si
Ginoong Sergio Ortiz Luis. Magandang gabi po sa inyo, sir. Again, Good evening po. Good evening sa inyo at sa mga taga-studios. Maraming salamat po. Opo. Sir, reaction nyo lang po dito sa balita na 20 pesos. Ano ang reaction ng ECOP sa ipinatutupad na wage hike next month yata? 20 pesos. Tuloy na ba ito, sir? Well, wala pa kaming official communication but kung yan ang naging decision ng tripartite wage board, lagi naman kami sumusunod even if we object to it. Pero gusto ko lang ilagay sa proper perspective itong mga increases na minimum wage na to, no? Mm-hmm. Hello? Yes, siguro ay hindi naiintindihan ng mga tao pag sinasabi lang taasan ng sweldo. Akala nila lahat ng manggagawa matataas ang sweldo. Mm-hmm. No? Ang siguro ang hindi naiintindihan ng iba, there are 43 million in the labor market. No? 43 million. Yeah. Nandiyan na yung mga unemployed, ng mga 2 milyon. Nandiyan yung underemployed, kung minsan nagtatrabaho lang 2-3 araw sa isang linggo. Nandiyan na rin yung mga karamihan, lahat ng jeepney drivers natin, lahat ng taxi drivers, lahat ng ibang tricycle drivers. Nandiyan na rin yung mga farm workers, yung mga small business establishment worker. Sila 86% sila noong 43 million. Mm-hmm. Ngayon, ang under sa jurisdiction ng DOLE or ng labor law is 40% lang out of that. How much sila, sir? Ilang pong percent? 14% lang. Okay. So Sige pag po. nagtaas pag gumalaw, mayroong bagong order ng DOLE, ang apektado yung 14% lang. Hindi naman apektado pag nagtaas ang minimum wage, hindi naman matataas ang kita ng taxi driver, di ba? Yung market vendor. Alam mo epekto. Doon sa 14% na yun, ang 43 million, ang minimum wage earner doon kalahati noong 14%, 7%. So pag tinaasan mo yung minimum wage, ang tinataasan mo is 7% of the 43 million. So maliit na bilang ito. It's the wrong answer to the question, or is ibig sabihin napakaliit. At ang masakit diyan, ang isang dapat nating tandaan pagka nagbigay ng increase sa minimum wage, mabibiyayaan yung 7%, sila pa naman yung they're placed well. Kasi sila yung mga formal sector, sila yung mga marami na regular. Kung minsan pa sa pamilya nila, nakapasok yung tatay, papasok rin ang dalawa nagtatrabaho. Yung iba, hindi. So, pagka naman nagtaas ng sweldo, ang isang kumpanya, dahil hindi naman base sa kanyang kinikita, sa kanyang sales, at ito dahil minandate lang na magtaas ka ng minimum wage. Dalawa lang naman ang choice ng kumpanya. Opo. Kung ang kaya ng presyo, tataasan niya yung presyo niya. Which contributes to the inflation. Kung hindi kaya, babawas siya ng tao. So, ibig sabihin, hindi ito parang it's a no-no as far as I'm concerned. Parang hindi naman siya, 7% lang naman, Miss Jackie, ha? 7% lang naman mabibigyan out of 43 million na mga na labor force natin. Okay, yes. At perwisyo, doon sa 93%. Kasi, pag tumaas yung presyo, pag nagkaroon ng inflation, alam mo naman tayo, yung pandesal mentality at nag-uunahan. Pagka may nagtaas ng presyo isa, tataas din sila ng presyo. So, nag-i-escalate, it feeds on itself. Nagkakaroon ng inflation unnecessarily kahit apunti lang naman yung pinag-usapan. So, ang nangyayari, year by year, ganyan ang nangyayari. At yung hanay nung formal sector na 14%, palit ng palit every year. Dahil nga nauubos yung At ito pa siguro isang dapat makita ng mga tao, na sinasabi, masusukit sa mga iba, ayaw lang magbayad ng tama. Okay. Out of the enterprises na mga 840,000 yata yung enterprises na yon, 99.6% are micro,
small and medium enterprises. Miss Jackie, alam na alam niyo yung figure talagang Hindi namin figure to. Figure ng Dolly to. Figure ng Dolly to. Meron silang publication. Yung mga large, wala pang 0.5%. Yung mga medium, nasa mga 3% yata yan. At dun sa 99.6% na yun, 90% nun, micro. Micro. Micro So businesses. in short, pag nagtaas ka ng sweldo, na sinasabi mo ayaw lang magtaas, ang tinatamaan mo yung mga micro. Na talaga hindi kaya. Hindi kaya talaga yung mga lalaki, kahit na doble mo pa yan, hindi nila rin. Babayaran ng malalaki yan. Yung mga multinationals, yung mga multinational, tsaka yung mga nasa services, yung mga kaya yan, walang problema ron. Ang dapat natignan, paano na yung mga micro, yung nagtrabaho abroad, nag-ipon ng pera, nagtayo ng maliit na negosyo, tapos bigla mong hindi naman kaya ng sales niya, hindi naman kaya, tataasan ng sweldo. Yes. Yun ang problema. Okay. Paano naman po, di ba yung TUCP ay nagbibigay nga na yung 320 per day increase. Paano naman po, ano naman ang proposal nyo dun para makasabay po ang private sector workers sa pagtaas po ng presyo ng bilihin, and at the same time po na hindi naman dun sa kabigatan masyado ng mga employer? Well, ang sinasabi namin, i-address yung 93%, huwag yung 7% every year. Kasi naiiwanan lang yung 93%, palaki yung 93%. Ang ano riyan, pababain mo ang paninda, ang presyo, pababain mo ang fuel, pababain mo yung may mga suggestion kung paano gagawin yan, at yan naman na dapat harapin at meron din mga binibigay na non-wage benefit ng gobyerno, yung mga educational, yung mga hospitalization, yung mga nandyan din yung additional cash transfer na binibigay nila sa mga ibang sektor. Huwag mo i-address yung kukunting 7% at the expense of the 93%. Ang pagbutihin, job creation, quality job, at bigyan mo yung 93%. Yun ang may problema. So yung magtataasan ng minimum wage, hugutin yung nataasan. Kahit na konti, nadagdagan sila, paano na yung hindi nataasan? Yung 93%. Okay, so you don't believe na kailangan may legislated pay hike ngayon po? Hindi, wala tayong magawa rito kasi alam ba, out of the 43 billion workers, organized labor dyan wala pa 300,000. Paliit ang paliit yun. Alam mo kung bakit? Kasi dapat sanang sistema ng pagtataas ng sweldo collective bargaining. Paubos ang miyembro nila dahil every year kasi nagtataas ng minimum wage. Alam mo naman, yung micro, pagka may collective bargaining agreement sila ron, yung mga small, papalitan na sila ng financial statement. Marami ron nalulugi. So magtataas na, kung may maitataas pa, tataas ng 5 piso. Mataas pa yung binibigay na 20 pesos sa ba't ako mag-member ng union? Meron pa akong salary deduction. Hintayin ko na lang ibibigay na ng gobyerno. Kaya paubos ang miyembro nila. Ganun naman ang nangyayari. Miss Jackie? Yes. Okay. So maraming salamat po, Mr. Sergio Ortiz Luis, ang Acting President po ng Employees Confederation of the Philippines. Thank you po, Sir Sergio. Maraming salamat po, Sergio. Thank you very much. Yeah, thank you, Ms. Annie. Once again, salamat po sa inyong pagbabahagi ng inyong kuro-kuro. Nais lamang po naming ipaunawa sa lahat na ang mga opinyong na ipapahayag sa programang ito ay pananagutan ng mga mismong pinanggalingan ng komento at reaksyon. Hindi po ito refleksyon ng pananaw ng istasyon. At panibagong issue na naman po ang ating tatalakayin bukas kung loloobin po ng Panginoon. Kaya lagi po kayong tumutok sa Serbisyong Kasangbahay ni KDR. Let's all live simply, seek justice, be humble, and love always. Ingat po and happy birthday, Tito Romy. Thank you very much, Miss Jackie Aquino. Oy, mamaya pa ikonsulta mo with Manuel Recuenco, ha? May doktor, yes, may abogado with Miss Jackie Aquino. Maraming salamat, Jennifer. And of course, kay Miss Lynn Apinado. Minsan pa, salamat po sa inyong walang sawang pagtitiwala. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cycle. Saan man patungo, saan man mapadpad. Kasama mo
Aabutin ang pangarap, karamay mo sa hirap at ginhawa. Ang Power Cycle, panatag ka, sigurado ka. Okay, thank you, Direk. Naman. Hanggang bukas po, kung lulubin ng Panginoon, hayaan niyong kayo aming mapaglingkuran. Ano man ang inyong kulay, ano man ang inyong relihiyon, ano man ang inyong sektor o kalagayan sa buhay. Dahil iba po ang serbisyo kapag ito ay serbisyong kasangbahay. Attorney Ruth Soriano at Arlene Rason sa lahat ng ating VP, Megs, and Shelo Cotillion sa lahat ng mga kasama natin sa UNTV Action Center, sa Serbisyong Kasangbahay Team, Direk Rene at sa inyo pong lahat. Salamat po sa Diyos. To God be the glory. Magandang gabi.